Para naman po sa mga loyal customers namin. Gawan nyo lang po kami ng reels na suot o gamit nyo o pinapakita nyo yung sapatos na nabili nyo po dito. So unfair po dun sa mga customer na bibili po sana nung sapatos na yun pero naka-hold po dito sa box na to. Lahat po nang nandito po sa kabila. August 17, anong meron ng pasabog? Ito yung pasabog natin ngayon. Pero bago yun, tignan muna natin tong bagong dating na shoe bag. Meron tayong bagong dating, kaibang design. Parang marami siyang doodle ng mga logo ng everything about Nike. Nandiyan pa din yung mga medyas, mga sintas natin, mga insole. Ito sa mga nagbabasketball, foot deodorant. Ito, motivational tumbler namin, 3-in-1 yan. So pag tinanggal nyo yan, meron pa kayong additional tumbler sa loob. Yung tumbler sa loob, meron pang additional tumbler na naman sa loob. Oh, grabe naman. So, anong balita? 20% off po tayo dito sa ating recent arrival shoes. Ito po yung mga kakadating lang ngayong week. Lahat po nang nandito po sa kabila, 30% off po dyan lahat. Halimbawa, dito sa Adidas na to, 1-2. Ito po, drop step ito. Kung 30% off, magkano na lang yan. Tapos dito naman po sa mga pambabae, nandito pa rin tong Air 270 natin. Medyo mahal to kasi napakaganda po ng condition ito eh. Napakatigas pa ng air unit niya sa likod, yung air sole niya. So 1-2 po kami dyan, pero kung 30% off, magkano na lang po yan? So yung Adidas natin, 390 lang yan. 30% off niyan, magkano na lang yan? 920 kung 30% off, magkano yan? Sigurado dudumugin po AF1 na to. Tapos ito, 1 star to ng Converse, 700. 30% off, magkano na lang? 1-1 po ito kasi napakaganda pa ng kondisyon nito eh. Tingnan nyo ilalim legit na Adidas po yan, 8.5. Adidas yan, Stan Smith. Mga nagpa-reserve po pala, pasensya na po pero hindi po namin kayang bigay po yung 30% off saka 20% off dun sa mga sapatos na pina-reserve nyo. Kasi po tinatago po namin siya dito. Ngayon, pag tinago po namin siya dito, hindi siya mabibili. Dun sa presyong nakalagay sa kanya at that moment na pina-reserve mo siya. So unfair po dun sa mga customer na bibili po sana nung sapatos na yun pero naka-hold po dito sa box na to. Kung magkano nyo po siya pina-reserve at kung magkano po yung discount na binigay namin sa kanya at that point in time, yun lang po yung presyong maibibigay po namin sa inyo dun sa mga naka-reservang sapatos. So gusto ko lang pong linawin kasi diba, kami din po diba buyer din kami. Gusto din naming makatipid. Pero unfair po dun sa iba na ipapa-reserve mo tong sapatos na to at sa price point na 850 at babalikan mo siya sa price point na 30% off. Unfair po dun sa customer na bibili sana nito ngayon kahit pa 850 siya. So yun lang po. Gusto po naming lumaban ng patas kasi kahit pa paano medyo malaki yung mga miscellaneous expenses natin para maihatid po sa inyo yung mga sapatos na ganito ang kalidad sa murang halaga. So ayun po, ako po napakagalante po namin when it comes to discount. So sana po maintindihan nyo po yung konting request po namin na magpa-reserve po tayo 24 hours lang and sana po balikan nyo kasi po ibabalik po namin siya dito sa racks. Kung magpapa-reserve po kayo, yung presyong susundin po natin ay yung presyo na kung magkano nyo siya pina-reserve at kung magkano po yung napag-usapan nating presyo. So ayun po, kaunting pakiusap lang po sa mga nagpapa-reserve kasi alam nyo naman po na kami dito, alam nyo naman na ang bigayan namin medyo mababa na kumpara sa normal na mga nagtitinda po talaga ng hukay. Yan 490 lang superstar na yan size 8.5 Adidas. Kaya ayun po, nakikiusap lang kami, bigayan lang tayo, di ba? Ayos. Pero ito, may bagong salta dito sa ating 50% off rack. Itong dalawang ito. Ito, Rockport po ito, size 10. So, binagsak na namin to sa 50% off kasi nga may mga leather peeling na siya dito sa likod. Pero intact pa naman yung midsole niya, yung leather niya. May minimal creases pero usable pa naman kung dun sa mga rough sitwasyon. So 390 yan, 195 na lang size 10. Inuulit ko po, size 10 yan. Meron din bagong saltang Converse dito. Ito 300 pesos, ting 600, 50% off. To good condition, wala naman tong sole separation, okay din po yung ilalim. Ang problema lang, kumupas yung kulay niya. Parang naging galaxy colorway na siya, parang pang universe. Ang problema lang nito kulay, pero
overall, okay na okay siya. 50% off, 300 na lang, size 9.5. So ito lahat, 50% off po yan. Wag po kayo malilito ha. Ito, pag sinabi namin 50% off, hindi pa yan yung presyo niya. Kasi kaya nga dito, binago ko na eh. Pinalitan ko na imbis 50% off kasi redundant na dyan eh. Sinabing 50% off, tatapyasin natin sa kalahati yung presyo niya. Itong running shoes na Adidas na to, 450, magkano na lang sa kalahati? 225. Ayan po yung tag niya, Vietnam. Po, I recommend na para sa mga mahilig bumili nitong 50% off namin dito, mas maganda po kung titignan nyo siya sa personal kasi malay mo may parting hindi ka gusto dito. Baka ma-disappoint ka lang. So mas maganda po ma-check nyo siya ng personal dito sa store namin. Kasi nga yun, sobrang bagsak presyo na po to, halos pamigay sale na tinatawag. Ay, may isa pa po pala kaming pasabog maliban dito sa mga bagong saltang 50% off. So gusto nyo po ba ng another 50% off? Meron tayo nyan. Eto, this time, para naman po sa mga loyal customers namin, okay? Yung mga dati pong nakabili na dito, like for example, yung dalawang nabili dito ngayon mismo, like 30 minutes ago, gawan nyo lang po kami ng reels na suot o gamit nyo o pinapakita nyo yung sapatos na nabili nyo po dito sa Sapatos PH. Bibigyan po namin kayo ng 50% off sa next purchase nyo, okay? So halimbawa, ikaw yung nakabili ng Jordan 5 na nandito kanina. So, i-post mo siya as Reels. 50% off ka kaagad sa susunod na purchase mo. Ngayong week lang po yan ha. Ngayong week lang po yan. Usapan natin yan ngayong week lang. So, halimbawa, ikaw yung nakabili ng umiilaw na parang dunk low na fashion na nandito kahapon. Pag bibili ka ulit, halimbawa natipuhan mo tong Jordan 6 natin. So, currently, ang presyo po nito ay, teka, lumalabo. Yun, 1,590. O tapyasin mo yung kalahati, may Jordans ka na. Itong Foamposite to guys, Foamposite carbon load yan. 50% off na lang yan pag nag-post ka ng reels ng nabili mong sapatos dati. Okay, napakalaking oportunidad po yan para sa mga repeat buyers namin. So yun, iulit ko po lahat po yan 30% off today, August 17. At dito naman sa recent arrival natin, hindi na po to new arrival, recent arrival na to, 20% off po kami dyan. Pumili po kayo, 20% off po yan automatic, okay? Kaya dun sa mga hindi pa nakabili ng mga nakaraan, ay malaking pagkakataon na po ito. So salamat po sa panonood, August 17 update. See you bukas sa napalaking sale natin. Okay na, tara.